inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Yumi's Secret File. Si Yumi na pinili si Fairy over Sian. Si Sian ang kanyang ultimate crush at si Fairy naman ang kanyang naging frenny sa mobile games. Napinush talaga siya. Binlock si Sian. Nag-exchange ng passwords. In fairness naman, may mga gumagawa pa pala ng exchange of passwords sa social media. Kasi akala ko hindi na kailangan na mag-exchange ng password sa social media eh. Akala ko dapat diretsahan na. Oh, by the way, niloloko na kita. Yung mga ganon. Charot with the rot. So, anyway, pinili niya si Fairy over Sian. Si Sian na wala namang ginawa para magkatuluyan sila or maging opisyal ang kanilang relasyon. Yung tipong parang sila pero hindi naman sila. Hinayaan lang ni Sian. Tapos nung kalaunan, biglang bumabalik, nagsisend ng mga pictures ng mga sinulat ni Yumi para kay Sian. So, anong ibig sabihin nun? Ano yung nagpapakilig na naman, nagpapayami? So, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Ryan Tolosa. Take it away. Hello, good afternoon, Miss Rocky. Good afternoon. Para sa sender, siguro that time, masyado siya nagmamadali. Dapat, ini-enjoy lang muna yun. Then yung guy, siguro ang priority niya yung pag-aaral niya, hindi yung para makipagrelasyon. Iniintay lang niya yung tamang panahon. Siguro hindi nakapag-intay itong si girl, kaya ayan, siguro may gusto nga talaga sa kanya yung guy. Yun lang. Oo, ibang perspective yun na baka hindi pa ready yung lalaki. Pero kasi, if a man really likes you, I don't think na hahayaan ka niyang mapunta sa iba. Alam mo yung ganung pakiramdam? Sigurista ang mga lalaki kapag gusto talaga nila yung isang babae, ang gagawin nila, babakuran nila yan. Ayaw nila na merong iba pa na mambabako dyan. As much as possible, pag ako yung una nagkagusto dito at gustong gusto ko talaga tong taong to, babakuran ko to at sasabihin ko sa lahat ng mga tao o lalaki na gusto pumorma dito sa babaeng to na, oy guys, akin na to. Ganon. Alam mo yun, may sense of territory. Ganon. Anyway, eto naman sabi ni Prince Natcher. DJ Rocky, bakit hindi ka pa magpakasal? Ayaw mo ba makatikim ng mainit na hotdog with egg? Gusto niya po makatikim ng suntok. Charot with the rot. Anyway, ito naman sabi ni Aliana Dalisay. Nasa punto na rin ako ng buhay ko na kapag may darating, pipilayan ko na para hindi na umalis. Charot with harot. Pahay naman mula dito sa Diet Camarines Norte from Aliana. Uy, thank you so much, Aliana. Gustuin man natin na pilayan yung tao, pero paano naman siya makakatakbo? 'Di ba? Just in case nagiging masama na tayo. Huwag natin silang ikulong sa piling natin. Hayaan natin silang lumipad. Oo. Dahil sa paglipad nilang yun, baka pagbalik nila sa atin, may dala-dala na silang milyon-milyon. Charot! Charot! Ba't ganun tayo mag-isip ngayon? Very sugar, baby. Charot! Anyway, eto naman sabi ni Mayumi. Magaling din ang SF sender natin sa kanyang decision making. Pagdating sa pagpili talaga, aanhin mo nga naman ang isang taong pasulpot-sulpot lang sa buhay mo pero hindi mo alam kung ano ba talaga ang gusto. Huwag ka na dyan kay Sian, baka makimchu ka lang. Charot with harot. Kaya go ka na dyan kay Fairy Yumi, at least may security ang feelings mo sa kanya at alam mong totoo siya sa iyo. Uy, thank you, Mayumi. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Leonard Dolioso.
Hello po, DJ Rocky. Good afternoon. Afternoon. In my thoughts po, siguro I'd prefer po dun sa taong nagbibigay ng assurance and label sa kanya. Kasi nga po, bakit po tayo magsasettle for less? Bakit po tayo magsasettle dun sa taong hindi naman tayo binibigyan ng assurance, ng clarifications kung ano talaga yung nararamdaman nila for us? So I'd rather choose the person who gives assurance and clarifications at marunong magtapat na nararamdaman. At syempre yung yung nabibigay ng label. That's all, DJ Rocky. Pa-shoutout po. All the way from Aklan. Thank you, Leonard. At sa lahat ng mga taga-Aklan dyan, mabuhay kayong lahat. Gusto ko yung sinabi ni Leonard Dolioso, dun ka sa taong magbibigay ng clarity, ng label, yung may plano para sa iyo. Dapat consistent sa pagbibigay ng effort, pagpapadama ng pagmamahal, at hindi ka pinag-iisip ng kung ano man. May security. Hingan mo ng bank account. Charot, Darot. Ito naman sabi ni Darwin Russell, malakanta ang story ng ating secret file sender. Yung pinagtagpo ni Sian pero hindi talagang itinadhana para sa isa't isa. Parang kayo pero sa bandang huli, hindi. Siguro dumating lang yung taong yun sa buhay natin para iparealize na hindi ang pinili natin ang makakatuluyan natin sa forever. Because there's a better person waiting for us. Sabi nga nila, we meet 3 people in our lives. So first, the type of person na for a reason. For a reason. So may dahilan kung bakit siya darating. Maybe pa-realize sa'yo kung gaano ka kaganda, kung gaano ka ka-sexy, o kung ano yung mga priorities mo in life. Then the second person, darating siya sa life mo for a season. So what do you mean by that? Season, panahon lang. Hindi siya meant to stay forever. And then there's this person, the third person, who's gonna be with you for the rest of your life. At eto taong to daw ay mamimit mo for a lifetime. Na-meet mo for a lifetime. Panghabang buhay. So abang-abang ka, baka hindi pa baka 3 dosena yung para sa'yo, hindi lang 3 tao. Check mo na lang, diba? Anyway, hi po kay Don Feria. Nakikinig daw ngayon habang bumabiyahe papuntang Pampanga. Shoutout daw kay Shira Salazar. Tigilan na ang kasusugal dahil hindi na raw siya natutuwa. Shoutout din sa pahinante niyang si Willie Saicon. Uy, thank you so much, Don Feria. Sana hindi po kayo natutusta dyan sa inyong biyahe pauwi ng Pampanga. Eto pa sabi ni Charles Sangko. Alam mo, sender, kung ako sa'yo, na kahit yung crush mo ay nagsisend pa rin ng pic sa'yo, i-restrict mo na lang sa messenger. Mahirap yung gano'n, yung nag-a-assume na mapasa kanila yung crush nila. Pero ang arte pagdating sa first move. Buti na lang hindi ka naging ego dyan, kaya tama lang ang ginawa mo. Oh, yung iba kasi payami eh. Hi kay Bernard Laurejas. Hello din po kay Keisuke Sato, na sinasabi niyang take the risk or lose the chance. No high risk, no high reward. Kaya crush galaw-galaw, baka naman charot with harot. Hi kay Ryan Marquez, Reynaldo Calye. Hello din kay anong pangalan nito? Japanese yung characters ng pangalan niya. Hello, Japan. Hello. Marvin Mark Bautista, aka Big Brother says, Jira, pagsalat na ginig ng secret files para kay letter sender. I think you have a good decision na mas pinabura mo si Fairy kaysa kay Sian. I think si Sian sa akin naman para natatakot siya. Kasi kung talagang gusto niya yung babae, diretso na yun. Kaso mukha yata may takot pa siya sa relasyon. Kaya good decision na rin na mas pinili mo si Fairy na talagang
nagmamahal din naman sa'yo. Kaya, best wishes sa inyong relasyon. Okay? Pabati sa Tropang Secret at sa Team Rocketeers. Especially kay August Rush, na sana mapilit mong pumunta bukas kasama ko dyan sa station. Total holiday naman. Pilitin mo si August Rush, DJ Rocky. Para may Starbucks ka bukas. Charot, may darot. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Hoy, una sa lahat, hindi ako namimilit ng tao Huwag nga kayong hindi ako namimilit ng tao. Ito na yung Gcash ko. Oh! Charot, may darot. Oy, kung sakali naman pong bibisita kayo bukas, pwede naman. Kaya lang syempre, mas ginaganahan po kaming kausapin yung may mga alay. Pag walang alay, parang hindi po namin nakakausap Wow! Biro lang. Anyway, malugod po namin kayo tatanggapin dito sa stasyon. Basta, i-make sure nyo lamang po na nakipag-ugnayan po kayo dun sa DJ Onboard so that hindi po kayo ma-disappoint. Baka mamaya, kami yung gusto nyo i-surprise, kayo yung ma-surprise. Okay? So, rule of thumb yun. Magsabi kayo. At parang sa relasyon lang din yan or sa gusto mong maging karelasyon, dapat nagsasabi. Hina nito ni Sian Hindi ko nga sure kung talagang ba siya, lalaki o talagang babae yung gusto niya or lalaki din yung gusto niya. Baka nako-confuse pa siya sa life. Although sinabi niya na babae ang gusto niya, pero hindi ka pa rin sure. Kasi hindi ka nga niya pinursu. At wala ka rin naman nabalitaan na ibang babae na pinursu niya o naging girlfriend niya. So, siya lang ang makakapagsabi kung talagang yung gusto niya. Pero, hindi porke nanggaling sa bibig niya mismo na yun yung gusto niya, tapos taliwas naman yun sa ginagawa niya, malabo. Malabo pa sa sabaw ng pusit yun. So, good thing, pinili mo itong si Ferry. Si Ferry na marunong manindigan. Si Ferry na naka-exchangean mo ng passwords ninyo. Hindi ko alam kung bakit nyo ginawa yun. Pero kung ganun yung dynamics ng relationship ninyo, sige, we respect that. Pero, ako lang, sa akin lang naman, I don't think kinakailangan na mag-exchange ng passwords for social media accounts. Why? Tiwala. Tiwala sa isa't isa. Kailangan yun. If you doubt your partner every single day, then there must be something wrong. And eventually, your relationship will be toxic. At ayaw mo naman ng ganun. Pero kung, again, ganun yung dynamics ninyo, then go ahead. So, good thing kay Ferry is that pinaramdam niya sa'yo na secured ka dapat sa kanya, sa pagmamahal niya para sa'yo. Na meron siyang plano, may direksyon ang inyong relationship. Kasi hindi ka naman magsasabi ng mga ganong bagay kung hindi ganon yung naiparamdam din sa'yo ng tao. So sabi mo nga, gusto mo na siyang makasama habang buhay. You're still young, you're 23 years old, marami pang mangyayaring maganda sa buhay mo. Just don't lose hope. And tuloy nyo lang ang relationship ninyo. 3 years and counting na kayo. Malay mo, sa 4th year ninyo, hiwalay na kayo. Charot! May darot! Kasi diba, may ganun Or kaya 7 years kasi nandun daw yung itch. Not so sure. But anyway, so sana magsilbing lesson na lang po ito sa mga katulad ng ating naging kwento. Or I mean, sa mga katulad ng ating secret file sender. Bago pa yung character development niya. Maging lesson po ito kay Sian, o kahit sino man dyan na sumasalamin sa karakter ni Sian. Maging lesson po ito sa lahat ng mga kabisyo natin out there na sumasalamin sa karakter ni Yumi. Si Yumi na namili ng tama. And sa mga kababaihan out there, kapag alam nyo pinapaasa lang kayo o parang ang dami nyong tanong na hindi masagot-sagot dahil mixed signals yung ibinibigay sa inyo kapag meron na kayong or marami na yung chance ang ibinigay nyo sa isang lalaki, then it's time to reassess your choice.
baka hindi na yan yung para sa'yo. Or magbigay ka ng ultimatum. Pag ito talaga, ganito, ganyan, then end it. Kasi magsasayang ka lang talaga ng oras o panahon siya sa taong yan. And para naman sa mga katulad ni Sian, utang na loob, kung wala po kayong balak jowain, huwag niyo pong paasahin. Yung alam nyo nang gustong-gusto kayo, tapos feel na feel nyo pa, nakakadagdag sa ego kasi, no? Ego booster yun eh, kapag alam mong may gusto sa'yo, tapos hindi mo ginojowa, tapos alam mong patay na patay sa'yo. Pero wag naman po sana tayong ganun na walang kapuso-puso. Kapag hindi mo gusto at alam mong gusto ka, magsabi ka na, I think this is not for us. Yung mga ganun ba? Ano ba naman yung i-verbalize lang yung mga bagay-bagay? Eh, ilang beses nga kayo nagkukwentuhan sa isang araw, halos 24 oras kayo makapagkwentuhan sa isang araw, tapos sabihin lang yung katotohanan na yun, hindi pa magawa. At ang malupit dito, may mga, sa iba ha, nakapagtanggal na ng lahat ng saplot sa katawan, naku, hindi pa malabelan ang lahat, hindi man lang makapag-usap tungkol sa label. Always check the label. Mahalaga na ang relasyon merong plano, may direksyon, klaro at consistent. And sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Yumi's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!